Guys, sa araw na to is nandito tayo sa isang area kung saan may racetrack tayong nakita at pwedeng puntahan. Ito yung lugar niya at ito yung mga bike kung saan pwede mong gamitin or yung ginagamit nila. Ayan. Ito yung racetrack nila. Maganda yung racetrack. Sakto. Makikita natin dito yung iba't ibang klaseng motor. Hindi natin alam kung siguro mga 400cc to 300cc to. Yan. Ito ang gusto ko, Honda. Oh, ganda, ganda. Ito yung racetrack nila. Then napaka solid at maganda yung lugar. Solid siya. Guys, dito is private area siya na kailangan mo ng contact para pumasok eh. For professional itong mga to. Sir, anong masasabi nyo sa araw na to at ano yung mga event na nagaganap dito ngayon? Ay, ito, masayang araw na to ngayon kasi may event na ayan, kailangan i-feature natin yung bagong racetrack ng Riyadh para sa mga dirt bike. Thank you sir. Anong pangalan nyo sir? Marlon. Marlon sir, thank you sir Marlon. Sir, what can you say about this racetrack? Okay siya. Maganda pumunta ngayon kasi malamig eh. Tsaka puro Pilipino lang yung karamihan nagpupunta rito. Kasama ba to sa Riyadh season sir? Hindi. Ano siya? Develop ng mga Pilipino so hindi siya kasama no? Okay, thank you so much. Salamat po, salamat. Anong grupo sir itong anong pangalan ng grupo? Pangalan yata ng grupo MBX yata. MBX Riyadh. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you, thank you. At ito yung mga bike na ginagamit nila. At hopefully makita natin kung paano nila ito gamitin. Ito guys, isa sa mga bike na ginagamit nila, Yamaha. Hindi ko alam kung ilang cc to. Pero siguro mga 400cc siguro to. 400cc na bike to. And then may tinatawag na pocket bike. Yan, ito pocket bike to. Guys, meron dumating dito na for speed racing naman. Speed truck to. Ibig sabihin big bike. Ito is 1000cc. Suzuki GSXR. 1000cc to. Ganda. Then sa gilid natin is merong big bike din na BMW 1200cc to. 1200cc. Oh, malaki to. Ganda, may siya, lalagyan ng bag. Ganda, ganda, ganda. Ito, ang totoo talaga itong pinangarap kong motor sa buong buhay na magkaroon ako ng ganito. Itong Suzuki na to. Ganda. Tingnan ko ya, bumbayin mo. Bumbayin. Malang kasi. Isa lang. Isa pa. Grabe, ang ganda, di ba? Laki. Laki na ito. Itong machine talaga. Ayan. Nakaka-intimidate masyado, laki. Guys, napakaganda na ito sakyan. Guys, ito napatakbo natin. Ito talaga yung pangarap natin, itong GSXR Suzuki. Isa sa mga pangarap natin, itong bike na to. 1000cc yan tol Hindi yan hindi yan basta-basta 500 or 400 or something. 1000cc. Oh. Ang 400 na yun, ay hindi. 1200cc tong isa eh. 500 yung BM. Ang laki na ito. Para may turbine sa ilalim. Guys, ito yung pinakang cockpit niya. Itong 1000cc GSXR.
ano yun. Road test mo kasi. Ganda. Sana yung mga Hindi, ano sila? Pinaparoad test sa akin, pero enough na yung Ito isang round daw yung mga sinakay nila. Guys, sa pagkakataong ito is napakadaming bike na nakita natin at napakaganda ng mga nandito, as in ang daming big bike dun sa likod. Mga motor na pang truck talaga. Malaki talaga siya, mga 400cc yan. At yung suspension napakaganda. First time nating makapunta sa ganitong lugar at makikita natin puro Pilipino ha. At private area to at yun, solid siya. Ito guys, nandito pa rin tayo at nagsusubok tayo ng ride ngayong araw na to. At ito, nasa likod ko pa rin yung malaking bike. At hopefully is makaride tayo doon sa sa truck ngayong araw na to. Pero ayan, ang dami nila. Ayan, sila kakatapos na nila mag-ride, then hopefully is makaride yung iba. Ayan, maganda naman at masaya. Oh, tangin na laki nito. 400cc siguro yan, 300cc. Laki. Guys, ito yung na-purchase ni Kuya Marlon at napakaganda nitong purchase niyang to. At ito, itatry ni Kuya Marlon yung bago niyang biling motor. Honda, ilan cc to Kuya? 450. Honda 450cc to. Ang lupit. Ang tindi. Ang tindi nito, di ba? Oh. 450cc Honda, bagong purchase ni Kuya Marlon to. Lupit talaga ni Kuya Marlon. Lodi, how to be you po, sir? Ganda, ganda, ganda. Ayan. Sige Kuya, try mo. Then, try mo. At ito, susubukan niya kung gaano kasarap ang kanyang binili. Sarap pag motor, syempre. For 450cc ba? 450cc. Sarap ba? 450cc to. Bigat. Nice. Okay, try mo. Sir, anong pakiramdam ng first ride? Ang galing! Ang galing, okay. Mahusay. Ang ganda, ang ganda. Thank you. Guys, ito bagong dating Suzuki naman. Hindi natin alam kung ilang cc to, pero napakaganda ng forma nito. Maganda ang forma nito. Suzuki na to. Oh, ganda. Ganda. Linis niya. Linis guys, oh. Mikael Jason. Guys, 250cc pala to. Itong Suzuki na to. As in sobrang bago. Bagong-bago. Yan. Ganda. Sobrang ganda. Yeah. Solid. Yan, ito guys. Ito yung mga gamit kanina is 400cc to. Itong bike na to. Napakaganda rin. Yamaha. 400cc, 2-stroke to, syempre. 2-stroke. Guys, subukan natin hiramin tong kay Lakay.
experience kaya mahirap pag motor ng ganito guys. Hindi tayo try lang tayo syempre. Ganay lang natin itong motor na to. Experience lang lagi. Ayun, thank you sir. Lang naman para sa araw na to, syempre shoutout Kuyang Frank Rit Xavier, Jingri ng X-Men, Esikandal number 109, Light of Tagar 107, Tri-Step Lodge number 99. Kuya, shoutout sa lahat ng guardian, lahat ng kuyang, lahat ng guardians. Shoutout, syempre Alpha Pi Omega, shoutout, keep safe, God bless and enjoy life.